Medyo mura. Masingkit. Tama na. Magic. Bin Maloy. Tulungan mo ko, turo ang daan, sapagkat ako'y sabi sa aking ina. May party ka na sa harap. Doon. Magic. Pinalis ako rito, kanina abandon ko na. Sige. Bin Maloy. Mura kasi masingkit yan. Halos di ko makita sapagkat ako'y sabi sa buhay. Dali niya sa'yo. Ha? Dali niya. Kinain ng gulong.